Good morning Pilipinas and welcome back to the channel. Ako si Palacio at gumagawa ako ng simplified legal education videos in Tagalog. If you're an English speaker, please turn on subtitles. Pag-uusapan natin sa video na ito kung ano ba ang ibig sabihin ng right to procedural due process ng isang manggagawa o empleyado ayon sa Labor Code of the Philippines at papaano ba siya nagiging biktima ng illegal dismissal. Ito ay para sa lahat ng uri ng empleyado at manggagawa mula rank and file, supervisors at managers. Kung interested ka sa topic nito, please subscribe and hit the bell notification icon para sabihan ka ni YouTube pag nag-upload na ako ng bagong video o meron akong upcoming live stream. Paalala lamang, ang mga pinag-uusapan natin dito ay hindi legal advice. Kung kailangan mo ng legal advice ay kunin mo ang serbisyo ng isang abogado. Bago natin mapag-usapan ang right to procedural due process, dapat muna natin talakayin ang concept ng security of tenure ayon sa Article 294 ng Labor Code of the Philippines. Sinasabi dito ang isang empleyado ay hindi pwedeng ma-dismiss sa trabaho maliban na lang kung may just cause or authorized cause ang kanyang employer. Kung nilabag na employer ang security of tenure ng isang manggagawa, pwede magdemanda ang empleyado ng illegal dismissal sa labor arbiter. As a general rule, kung mapapatunayan na biktima nga ng illegal dismissal ang isang regular na empleyado, pwedeng iutos ng labor arbiter sa employer na ibalik siya sa trabaho without loss of seniority rights and benefits with full back wages. Yung benefits at back wages ng manggagawa ay bibilangin mula sa araw na siya ay illegally dismissed sa trabaho hanggang ma-reinstate yung nasabing employee. Pwede ding humingi ng moral at exemplary damages or danyos, pati na rin ng attorney's fees ang kahit sinong employee na biktima nga ng illegal dismissal. Kung meron namang collective bargaining agreement sa establishment, matatanggap din ng illegally dismissed employee ang mga nasabing benefits. You might ask, paano kung ang manggagawa ay casual, fixed term, or project-based? Ano ang matatanggap niya kung mapatunayang siya ay illegally dismissed ng kanyang employer? As a general rule, matatanggap niya ang bayad para sa unexpired term ng kanyang kontrata. Kunwari may 4 na buwan pang natitira sa kontrata ng employee nang siya ay ma-illegally dismissed ng kanyang employer. Ang mangyayari dito ay babayaran ngayon ng employer yung natitirang 4 na buwan. Pag-uusapan natin ang issue ng regularization in a future video, kaya please check the playlist sa dulo ng video na ito. Ang right to procedural due process ng manggagawa sa pribadong sektor ay nandyan para hindi maging moro-moro ang right to security of tenure ng employee. Ang procedural due process ay ang proseso na dapat sundin ng isang employer para tamang ma-dismiss ang isang empleyado mula sa kanyang trabaho. Makikita ito sa Article 292B ng Labor Code of the Philippines. Kapag na-dismiss ang isang empleyado nang hindi nasusunod ang procedural due process, ito ay labag sa karapatan ng manggagawa at masasabing siya ay illegally dismissed mula sa kanyang trabaho nang walang due process. Ngunit iba ito sa grounds ng dismissal of an employee. If yan ang gusto mong mapanood, please click here. Ayon sa Labor Code of the Philippines, lahat ng uri ng empleyado at manggagawa sa pribadong sektor mula rank and file, supervisors hanggang managers, at kahit ano pa ang classification niya, probationary, regular, seasonal, project-based or casual, ay may karapatang mabigyan ng procedural due process. Ang procedural due process ay makita sa Article 292B ng Labor Code of the Philippines, ngunit ang buong proseso ay nasa Section 5 ng Department of Labor and Employment, Order Number 147-15, Series of 2015. Magsisimula ang procedure ng dismissal of an employee based on just cause kapag nabigyan ng employer yung manggagawa ng first written notice o yung tinatawag na notice to explain. Dapat nakalagay sa notice to explain ang mga sumusunod. Yung specific grounds for dismissal ng manggagawa ayon sa Article 297 ng Labor Code of the Philippines or ayon sa company policy. Detalyadong kwento ng mga pangyayari na magsisilbing paratang sa empleyado. At utos na employer na dapat sagutin ng manggagawa ang notice to explain sa loob ng hindi bababa sa 5 araw. Ito ay para mabigyan ng employee ng pagkakataong mapag-aralan ang mga paratang sa kanya, kumonsulta sa union officer or abogado,
at makapaghanap ng relevant information at evidence ang manggagawa para maging basehan ng kanyang defense. Pwede maghain ng request for extension of time ang manggagawa para siya ay bigyan ng employer ng mas mahabang panahon para sagutin ang notice to explain. Kung hindi naman nilagay ng employer ang mga evidence ito sa notice to explain, pwede rin itong hingin ng employee. Kung malabo ang kwento ng pangyayari sa notice to explain, pwede mag-request ang manggagawa na linawin ng employer yung kwento. Pagkabigay ng employer sa manggagawa ng notice to explain ay dapat bigyan ng employer ang manggagawa ng pagkakataong sagutin ang mga paratang sa kanya. Mag-hain ng evidence na susuporta sa kanyang depensa at siya ay pwedeng tulungan ng kanyang representative or abogado. Ang tawag dito ay ang ample opportunity to be heard. Ang importanteng bagay dito ay mabigyan ng fair at reasonable na paraan ang empleyado na masagot ang mga paratang sa kanya. Kailangan lamang ng isang formal hearing kapag ito ay ni-request ng manggagawa. Ito ay company policy or practice or kung salungat ang mga evidence na pinakita ng employer at employee. Kasama po sa salitang evidence ang sagot ng employee at ang mga testimonya ng kanyang testigo. Hindi lang po ito mga bagay or dokumento. Ang employer ang may trabahong patunayan na ang employee ay karapat-dapat na ma-dismiss sa kanyang trabaho. Kaya dapat ipakita ng employer ang mga evidence nito sa employee. Kapag napatunayan ng employer na dapat ngang ma-dismiss ang manggagawa mula sa kanyang trabaho, dapat ipaalam niya ito sa kanya sa pamamagitan ng pagbigay sa manggagawa ng second written notice or notice of decision. Dapat nakasaad sa notice of decision ang mga sumusunod: na pinag-aralan ng employer ang lahat ng mga pangyayari ukol sa mga paratang laban sa employee at ang napatunayang paratang ay nagpapakitang karapat-dapat ngang matanggal sa trabaho ang manggagawa. Ang notice to explain at notice of decision ay pwedeng ibigay mismo sa employee or pwede rin itong ipadala sa last known address ng employee. Kapag nasunod ng employer ang procedural due process, valid ang dismissal ng manggagawa as a general rule. O nga pala, ikaw ba ay biktima ng illegal dismissal? Post niyo sa comments ang mga sagot ninyo and i-share mo na rin itong video na ito sa social media. Please like my video. Warning lamang para sa mga employers, linawin mo ang mga paratang laban sa employee sa notice to explain at kung ano ang just cause for dismissal ayon sa Labor Code of the Philippines or company policy. Kapag malabo ang kwento sa notice to explain, ay malaki ang chance ng employee na manalo sa kasong illegal dismissal. Kapag moro-moro lamang ang grounds for dismissal ng empleyado, mahuhuli ito kapag nagkaso ang manggagawa ng illegal dismissal. Please like my video. Kung ang grounds ng employer for dismissal of an employee ay based sa authorized causes ng Labor Code of the Philippines, ang dapat lamang gawin ng employer ay bigyan ng written notice ang mga apektadong manggagawa at ang regional office ng Department of Labor and Employment at least 30 days bago niya tanggalin sa trabaho ang mga apektadong manggagawa. Pwede rin magbigay ang employer ng garden leave or yung practice na babayaran na lang ng employer ang 30 days ng empleyado imbis na mag-report pa siya for work. Ang authorized causes ay ang mga sumusunod: installation of labor-saving device, redundancy, downsizing, closure of operations, and disease. Pag-uusapan natin ang mga ito in a future video, kaya please check the playlist sa dulo ng video na ito. Kung ang ground for dismissal ay installation of labor-saving devices, redundancy at downsizing, dapat sundin ng employer ang last in first out rule. Ibig sabihin lang nito ay kung may dalawang manggagawa na parehas ang posisyon sa trabaho, yung nahuling pumasok sa company ay ang unang madi-dismiss mula sa trabaho. Kung natutuwa po kayo sa ginagawa ko sa channel na ito at gusto mo akong tulungan sa gasto sa paggawa ng mga videos ko, please support me on Patreon. Click the link in the description below. Kung merong just cause or authorized cause ang employer para i-dismiss ang employee o manggagawa, ngunit hindi niya sinunod ang procedural due process, illegally dismiss ba yung employee? Ayon sa kaso ng Agabon and Agabon versus NLRC et al. 485 Philippines 248, a 2004 case, ang employer ay pwedeng utusan ng labor arbiter na bayaran ng kada empleyado ng danyos. Ang halaga ng danyos ay magdedepende sa mga pangyayari. As a general rule, 30,000 ang danyos kapag illegally dismissed pero may just cause, 50,000 naman kapag illegally dismissed pero merong authorized cause.
Ngunit ang manggagawa ay mananatiling dismiss mula sa kanyang trabaho, hindi siya makakatanggap ng back wages, hindi rin siya pwedeng reinstate. Ang employee o manggagawa na biktima ng illegal dismissal ay pwedeng maghain ng kaso sa loob ng 4 na taon mula sa araw ng kanyang dismissal. Kung ako ay ikaw, ihain mo na kagad ang kaso mo for illegal dismissal sa labor arbiter kasi may hirapan ka maghanap ng evidence or baka mawala pa ang mga dokumento mo kapag pinatagal mo pa. Detalyado na po nating tinalakay ang illegal dismissal at ang right to procedural due process ng empleyado o manggagawa ayon sa Labor Code of the Philippines. Sa susunod na video ay detalyado na naman nating tatalakayin ang serious misconduct bilang just cause para sa dismissal ng employee o manggagawa. Kaya please subscribe and hit the bell notification icon if interested ka sa topic na iyon, and please check the playlist sa dulo ng video na ito. Binago ko po ang aking format habang kasagsagan ng #lockdownislife, ngunit kung mas prefer mo ang format na to, please comment below. At muli, ako si Palacio, salamat at pinunod mo ako, and I'll see you in the next video. Bye-bye!